more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss? So welcome ulit sa panibago nating video. So ngayon babiyahe na naman tayo papuntang Bulacau, Cebu City. Dahil ngayong gabi ang dance contest ng Cebu Freestylers OG Dance Competition. May dinala nga pala kaming singer dito na import from Amazon. Iwan ko lang kung anong klaseng nilalang to. Matagal nga pala kami nakabiyahe dahil hinihintay namin yung iba pang members namin na mag-out sa kanilang trabaho. Malayo kasi yung biyahe kaya kailangan talaga namin silang hintayin. Kasi sayang naman may sasakyan kami. Walang silbi pag di kami sasakay lahat at malayo pa ang biyahe. Pagkarating namin dito, akala namin nag-start na kaya nagtambay-tambay lang muna kami. Nakita rin namin dito ang legendary si Lo na tagapangalaga ng mga brilyante ng Lereo. Si Lo! Oy, dapat ibigay mo yung brilyante niya. Ibigay mo sa akin kasi gagamitin ko ngayong gabi. Ito na ang brilyante ng puri at kasingkatan. Lips to lips! Lips to lips! Lips to lips! Kaya hiningi ni Miller yung mga brilyanteng natira niya. Habang di pa nag-start, nag-rehearsal muna kami. Maya-maya mga boss, pumasok na kami sa venue para maghanap ng pwesto namin. Tapos namin makahanap ng pwesto, lumabas ulit para mag-counting kasi matagal na rin kami di nakabalik kumontes mga boss. Kaya mga boss, nag-counting muna kami dito sa labas. Yeah, with mga J-Pro. Kaya nag-start na mga boss. So kami number 6 pa kami. So medyo malayo pa. Nagbihis na kami habang nagsimula na yung one-on-one battle ng first batch. Next batch na kasi kami mga boss. Let's go! Dito na kami sasayaw. This time nasa gilid na kami ng entrance dahil kami na yung next na mag-perform. Thank you for believing in me when the bosses didn't give me a chance. Let's go! None of our lives can matter more than this mission. I don't accept that. Hold up. You got the call.
After namin mga boss, ito na naman yung representative namin sa one-on-one battle na si Miller TV. Kasi pakiramdam niya, pulido na yung loob niya dahil binigyan siya ng mga brilyante ni Silo. Alright, judges, are you ready? Okay, our guest here, are you ready for the judges? So, ready for our winner in 3, 2, 1, go! Ang galing mo, ang galing! Ang galing! Ano masabi mo sa kalaban mo? Ang masabi mo sa'yo? Ako po si Floyd, batang Balagbagan. Ikaw yung dahilan ko makita na kayo ako. Big t-shirt, Billy. Watch on my wrist when I put that. Crazy when I pull up, it's like, I don't cut, I just text. Big t-shirt, Billy. Watch on my wrist when I put that. On my wrist when I put that. Di nga pala kami nakapasok sa top 3 but goods lang mga boss dahil gano'n naman talaga yung contest. So hanggang dito na lang to mga boss and see you in my next vlog. Peace out! Watch more videos at Junfel Gilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.